making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Thought I had to try to make no mistakes. I prep ahead of time. I'm never late. Make it there on time. Don't bring down the mood. Greet them with a smile. I thought that it was smart. Stay in my lane. Always hit the mark. Thought that was the way to get a head start. Perfection's the play. I had the leading part. I realize you never get a medal in the end. No, no one's gonna give you any credit. I was playing a game, but no one else seemed to participate. And I can't believe I got so charged. I don't know what got into me. Can't believe I let it get so ugly. I let it go too far. Got so judgy, making sure nobody got above me. Can't believe I let it get so ugly. I let it go too far. Got so Good morning, guys! Ngayon parang good morning, pero maraming tayong nagawa. Meron ko ditong pinakulan na cauliflower. Kasi ito yung partner na dinner ng boys. Magsi-silver side sila or yung corned beef. And kanina, nag-bake na rin akong custard cake. And habang nakasalang yung custard cake natin, naglinis ako and nagpalit ng bedsheets. And yung ating cassava cake na binake ko kagabi, nilagyan ko na ng toppings. Ito ang itsura nila. Yung custard cake and cassava. Parang sarap ng kainin. Ayan yung cassava cake. And yung custard cake. And yung vacuum. Magva-vacuum pa ako dito. Na-vacuum ko na siya pero ulitin ko kasi na-lowbat siya. And yung kwarto. Ayan, napalitan ko na sila ng bedsheets. Ayan. And ayan yung towel. And meron akong nahanap na eto ba? Si Koala. Baka siya to kay Arlo. Sa Cotton On to nabili. Tagal na. See, 2020. Never siyang nasuot. Diba? Nung nag-declutter ako, nakita ko to. Sabi ko, baka kasya to kay Arlo. Although 2020, we'll see. But yeah. For na si Arlo, sa Cotton On yan. And natanggal ko na yung mga abubot dito. And dyan, wala nang mga boxes. And dito naman sa isang kwarto / gaming room ni Saki Boy, iniba niya yung itsura ng bed. Di ba? Dito yan, yung headboard doon. Ngayon, yung headboard nandun na sa window. And may purpose siya kung bakit niya nilagay doon yung headboard ng kanyang bed. Kasi naglalaro siya ng basketball. Ayan. And yung collection niya na pabango, andyan. And yung kanyang PS5, andyan. So, yan yung kwarto ni Saki Boy. Kinuha niya to kay Holly. Kay Holly tong kwarto dapat eh. Pero nilipat niya dito si Holly. Dito si Holly. And doon si Kuya. So, yan. Ready na yung ating kwarto para sa bisita. And dito pala, pinalitan namin yung toilet. Ayan. Oops, bago yung toilet natin. A week ago or 2 weeks. Basta bago nilagay yan ni Uncle Jay's. So, yan dito. Okay na din. Alright. So, yeah, ready na yung ating shower room din sa ating bisita. Yan yung kwarto namin. Ngayon, magluto na ako ng may gagawin ako sa aking lobster. Dala ko yung damit ni Sa. Nilagay niya to dito sa paahan ng bed. Hindi ko yan dito. So, yung gagawin kong lobster is may burrata. Basta, kakaiba siya this time. Burrata, creamy, garlicky, spicy. Okay?
So, dyan muna kayo. Mag-prepare muna ako kasi baka dumating ng bisita natin. And may spring roll ako dyan. Hindi ko pa nababalot. And yung ating... Hindi rin gusto ni Sak yung kulay. Gusto niya white. Sabi ko walang white. Magsaing na kaya ako. Binyagan na itong ating... Ano ba? Rice cooker. Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, oh, oh. Unsalted butter yung ginamit ko. Ayan. So, tunawin ko lang yan. Ang lalagyan na natin yung bawang. Painitin ko pala yung ating oven kasi magbe-bake din ako ng mussels. Yung tahong. Yung tahong. Nasaan yung tahong? Nilagay ko sa ziplock yung tahong kasi hindi na kasya sa lalagyan. Hindi na kasya sa rep. Pag nilagay ko siya sa lalagyan ba yung may cover. So, dito ko siya nilagay. And now, ilipat ko lang ito dito. Mag-multitasking tayo. Ito kailangan ko itong bantayan. Kasi dapat hindi masunog yung ating garlic. So, lagay ko na siya. Narinig ko na nagbukas yung gate. Ay! Ito pa sa akin. Late. Hi, bud. How are you? Alright, yeah. How did you go? Alright. How many? What's that? T-shirt? How many? That's wet. How many you got? 104. 140 kilos. Yeah, that's alright. Yeah, yesterday 200, right? Yeah, I'm going full. Okay. Kahapon, nag-fishing siya. Tapos today, kahapon 200 kilos yung nakuha niya, ngayon 140 daw. Yan yung life ng fisherman. Paiba-iba. Ang huli. Ay, ang bango niya na. So, hindi siya dapat masunog. Yung maamoy nyo lang siya. Then, salt. Pepper. Ano siya? Ayan. Yan na yan. Then, lagay ako ng condensed milk. Nakon ba kayo? Condensed milk. Yung tira to nung aking kasaba. Then, cream. So, tansya-tansya lang to guys. Kayo nang bahala. Liquid seasoning.
Tansya lang din. They're 2 hours away. Nag-text na pala si Race. 2 hours away daw sila. Alright. Yeah. And my burrata. Ito yung star ng ating sauce. The burrata. I'll open the door so it's fresh air. Oh. Sarap. Well, how long ago that texture? 12 o'clock. I've got to put this stuff in because I don't like that fine knife. Oh, so what you're gonna do? I've got to put all the timber here and all the timber on it. Okay. It's the last night Oh, last bukod. day you can do it. Yeah, tomorrow kasi hindi na pwede magsunog ng ng mga kahoy sa property niyo or sa farm. So ngayon namin gagawin yung pagsunog ng mga timber na mga leftover na hindi na kailangan dun sa farm. Okay, dagdagan ko pa siya ng cheese. Tikman ko muna pala. Kasi Oh, okay na to. Sarap na. My God. Oh my God, this is so good. Wait, tayong mayo. Ito yung masarap na mayonnaise. La. Kailangan ko muna. Ay, pakita ko muna sa inyo yung itsura niya. Ang sarap niya na, guys. Sarap ng burrata. Burrata lobster. Creamy burrata lobster to. Mayonnaise. Parang Pasko na. Di ba pag mayonnaise yung sa salad? Ay, hindi ko napakita sa inyo. Sabi ko, pakita ko muna sa inyo bago ko lagyan. Alam nyo ba? Hindi ko alam kung na-vlog ko ba. Sabi ko, si Jan, walang tigil. Ayun, naghahakot siya ng mga pwede niyang masunog dun sa farm. Kasi tomorrow, ban na ang pagsunog. So, today is the day only na, the last day. And, marami kaming nailagay sa isa pang skip bin. Di ba dalawa yun? Yung, alam niyo yung trolley, yung prom ni Zach, ni Holly, yung green, yung double. Ayun. Ngayon pa lang nailagay doon. Tapos, yung high chair dapat isasabay na. Pero gagamitin mo na yan ni Indy. Kasi ang tagal na yung high chair na yan. Kay Holly pa yan. Kay Holly. Kasi si Zach iba naman. Tsaka si TJ iba naman yung nila. Iba yung kanilang high chair. Ito, kay Holly yan. So, 9 years. Nakip ko pa yan na 9 years. Sa likod lang naman kasi nilalagay pag hindi ginagamit. Tapos, pag may mga batang pupunta na, nagagamit siya. So, ngayon, magagamit ni Indy. Lahat sila dyan. Si Ayla, si Arlo, si Indy. Nagamit nilang magkakapatid yung high chair ni Ate Holly. Sulit na sulit. From Kmart. Okay, tikman natin. Ay, luto na yung rice. Narinig ko na. Sarap. Ang sarap na, guys, ng ating burrata.
Kahit hindi ko na siya lagyan ng cheese, okay na siya. Ngay, ang nam-nam niya, ang parang social na, ay hindi ko ma-explain, basta ang sarap niya, guys. Kasi lagi na lang na ginagawa kong sauce sa lobster kay Sisi pag pupunta siya dito is yung black pepper. Gustong gusto niya yun. Ginawan ko siya nung pumunta ko sa kanila, etong last punta namin sa Adelaide, ginawan ko siya ng marami. So, meron siyang stock. So, this time, white sauce naman ang papatikim ko sa kanya sa lobster para may option naman siya. Aside doon sa black. Pwede ko siya lagyan ng sili, pero baka kumain si Dan. Tsaka baka si Jan din mag-try. Masarap din to sa pasta. Garlicky pasta. Burrata. Okay na to, guys. Ito yung hotdog ng mga bata. And now, mag-bake na ako ng ating tahong. Lalagyan ko din siya ng burrata sauce. Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. Lagyan ko na ng cheese sa ibabaw. Then mamaya, ibibake natin ito pag malapit na sila Sisi. Para medyo mainit pa yung kanilang baked mussels. Done. So mamaya ko siya ibibake. Ito. Gagawa ko ng, maglalagay ako ng, yung kalahati ito, lalagyan ko ng sili para maanghang yung sa amin ni Sisi. Diyan ka muna. Hugasan ko muna yung ating malaking kaldero. Hiwa tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Meron ko ditong sibuyas. Ayan, maraming kamatis. Dalawa. Garlic. Tapos may sili ako dyan. Yung ating ulo. Lagay ko na. Masarap to, kinaumagahan. Yung inunon, tapos may sinangag. Ay, sarap. Sulit to nila kuya at saka ni daddy. Ayan. Ayan siya. Dalawang ganito ang ating lulutuin. Sigisa kami ni Sisi. Diba? Dalawa. Then after nito, madali lang naman kasi ito. Pakulang ko na yung kanilang corned beef. And yung kamyas. Ito yung kamyas. Sus, ang ganda ng puno ni mama nito sa doon sa kanilang farm. Doon sa kanilang lupain. Ito frozen to. Ito yung kamyas. Sa mga hindi nakakaalam kung ano itsura ng kamyas. Ayan. Yung kamyas. Busin natin yan. Tapos may talong ako dyan. Lagyan ko rin siya ng talong. Para magamit ko na yung talong. Mahapde. Nasugatan to. Mahapde. Nasugatan ako. Barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These
are the good times with you. Linis muna ako dito. Kaya alauna na. And eto, hiwain ko rin pala to. Wait lang. Yan yung aking pang-humba. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Luto na yung inunon. Ayan na yung inunon natin. Mahirap lang siyang kunin. Ayan. Mahirap lang siyang kunin kasi nga sobrang laki. Ayoko siyang madulog. Magtatamaan sila. Ay, ayan. Okay, one down. Oh, ang init, ang init, ang init. Stainless, oh. Uy, lapit ka dito. So, ayoko itong mabagsak. Ay, lumikit. Ay, hindi kasya. Kasya natin yan. Well, okay na. Lagay ko na lang yung sabaw. Hindi kayo naka-record na ilagay ko na yung sabaw. Dadak ako ng dadak. Kaya kung nilagyan ko siya ng vegeta, and nag-separate ako na sabaw. Well, yung inunon namin sa Bicol, yung konti lang ang sabaw niya. Pero this time, naglagay akong medyo masabaw kasi nga may bata. Para masavean ko si Indy. And bago ko linagay yung sili, nilagyan ko na siya dito. So, yan. Yung ating inunon. Ang sarap nito para bukas. If may tira, magsisinangag ako. Or, ang tawag sa amin ay, sinangag. Sinangag or, ano bang, nakalimutan ko yung Bicol ng sinangag. Basta yan. Sarap siya sa sinangag. Okay, we're done with that one. Hugasan ko na to para yung silver side naman kasi medyo matagal yon. Okay, tapos ko nang hiwalay yung ating panghumba. Bukas ko na lang ito lulutuin kasi ginamit ko na yung malaking kaldero sa ating corned beef. Nagpapalambot na ako. Matagal kasi yan palambutin. And yung isa kong kaldero, hindi na kasya doon kasi ito yung pinakamalaki. So, bukas na lang to. Tapos, hiwain ko yung buto-buto na. Ito ba? Ayan, nilabas ko na rin to. Bukas ko yung lutuin. In fairness, wala siyang amoy. Yun lang, mahirap siya. Mahirap na lang siya. Mahirap na sa yung pang malakasan kong kutsilyo. Gamitin natin ito. Ayan. Gagawin ko siya bukas na yung maanghang. Niladaan na buto-buto ng manok. Lada is sili. Diyos ko, nakakatakot tong kutsilyo natin. Talagang nakakabiyak siya ng buto. Hindi nga lang yung pata kasi baka mabungi siya. Ay, sarap dito bukas.
Sarap ito sup-supin. Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much that I-bake ko na pala yung ating tahong. Isalin ko na rin yung ating custard cake. Ito, ilagay na natin yung ating inunon dito. Then, cassava cake. Ang sarap yung tingnan, guys. Oh, pero masarap talaga to. Gusto ko ganyan, sunog-sunog. Ayan yung custard cake natin. Hindi ko pa tapos tadtarin yung manok. I-prepare ko lang to sa table kasi maya-maya nandito na yun sila sisi. Ano na eh. Mag-aalas dos na. Ayan yung hotdog din pala. Natin din doon. Sa mga bata. Kay the moment of this. Favorite to ni Jan. Here. Dito na si Jan from the farm. Oh. Uy. Ganda. Huh? Pagod na to. Kanina pa yung gising 2:30 or 3. Ayan na yung ating custard cake, guys. Meron tayong pang dessert plus yung cassava. Alright.